magandang gawin ko dito sa isda na ito, ha? Ang liit. Mga kauragon. Ulam natin. Hay! Lilinisin ko muna. Muna. Oh? Grabing laki, oh. Oh? Ano ba yan? Dalawa pa siya, oh. Laki. Luto. Wala nyo kung ano luto dito, ha? Yeah. Mamaya ulit. Gagawin natin luto yung tilapia. Tilapia ang malaki. Hinati ko kasi hindi magkakasya sa kawali ito, eh. Hinati ko lang. Gagawin natin yung sweet and sour tilapia. Ayan po ang kanyang mga ingredients. Pakita ko sa inyo. Pinya, white onion, carrots, bell pepper, celery, bawang, atsuete, honey. Ayaw gumamit ng asukal, honey. Katas ito ng honey. Honeybee. Tsaka cornstarch. At ating suka. Kulang po yan. Lalagyan pa natin ng patis, pantimpla. Patis. Lalagyan natin ng patis yan na pantimpla. Ito po yung ating patis. Taling ko ng patis yan. Para kompletos ricados. Yan po. Pakita ko sa inyo kung paano ang pagluto nito. Masarap to sigurado. Sweet and sour ni Manoy Vlog Uragon. Okay? 2,000 years later. Gusto natin pagluto mga kauragon. Tingnan mo itong butter. Maganda pag butter ang ginagamit na pang gisa. Tuloy-tuloyin muna natin yan. Ano na yung butter? So natin itong luya. Luya. Natin, masyadong malakas ang apoy. Masyadong malakas ang apoy. Mabigat masyado yung aking sangkalan. Sudat yung bawang. Yan. Medyo tustos natin ng puti yan. Ating sibuyas. Sabayin natin itong carrots. Ito naman maski half cook lang ito mga to. Yan. Itong pinya. Sili pare. Sama-sama na sila dyan. Yung celery, serve natin. Cornstarch para malapot. Cornstarch. Medyo lapasan natin.
Sub natin yung atsuete para mapula-pula siya. Yan. Huwag natin balik. Yung honey. Yung honey, oh. Lapot siya, oh. Imbis na asukal dahil ko, honey. Mas maganda yung honey. Ano? Honey, para money. Tingnan natin, masyadong malakas. Malapot. Puro kasi itong honey dito, kaya malapot na malapot, eh, oh. Ang hirap palabasin. Ang honey ko ay malapot. Pagkat siya ay puro. Puro. Kaya ito ng kunting tubig. Takas natin ng konti. Ang sarap ng amoy. Kaya ng suka. Pagdalay kayo ng suka, huwag nyo muna haluin. Hayaan mo siya maluto yung suka, ha? Kunti lang, ha? Huwag nyo haluin kasi hindi maganda magiging lasa niyan. Pagdalay kayo ng suka, huwag haluin. Ayaw mo maluto-luto yung suka. Patis. Okay. Ang sarap ng amoy. Sarap ng amoy, mga kauragon. Pwede natin haluin. Luto-luto na yung ano, medyo naluto na yung suka. Masarap malapot. Pinalapot siya ng cornstarch. Nice one. Yan yung celery. Lalong sumarap ang amoy. Ako muna titikay mga kauragon, ha. Kaya natin kung tama ang timpla niya, ha. Matabang ng konti. Patisan natin. Okay.
Isang kulot na lang. 2 minutes. Okay mga koragon, luto na ito. Lagay na natin ito sa aking piniritong tilapia. Okay? Shut off the fire. Kill the fire. A few moments later. Okay mga koragon. Yuhu! Saan mo? Dali. Woohoo! Yuhu! Woohoo! Wow! Kalat natin, kalat natin. Ang sino mang gustong kumain, pumunta dito. Vlog ni Manny Uragon. Oho! The best